Wala yung tipong sila eh. Wala yung tibulas ang kilo. Sabi ka ba nga? Gilupin. Oo. Kung pamanot. Tiga, Sultaro.
Luxury. Awang tuyo ating pawa. Diba kasi yung kilo? 150. Mapakalaw na nakamatis. Kaya ano. Tama ba yung
Kumain mo pala. Sobrang 1-4. 60. Ano? So, grabe naman, para. Yan na rin sa kilo. Ano kung ikaw? Baliado ka hindi. Hindi, ano yun, sabi yan.
gusto mo to. Yay! Yung kulong-kulong tira. Ito. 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 Oh, pressure mo na. Ano? Yan yan. Hindi ka man may ba? Yay!
Ulit ko kali ako. Walit ang kilo, ting. Wait, may bariya kang buwan. Awa, doang 500.
180 kilo. 180. Lima. Medyo sa pula tayo na. Dami ni gamat ano? Mukhang pinumbanan na lang. Yan na. Oo, yan. Yan. Pinuklasan? Oo, yan. Isala din ang namundap. Dahil mo nagkabanga 80 sa 9 eh. Dahil mo nagkabanga. 81. Yun na. Yan. Sige na. Ano mo nung pinato? Sala yung bilang. Dapat na. Balik ke budak kilo. Main di kabang.
90 ka ba nga? 180? Ay, sinagakot na basod. Yawa dyan. Kasi sa ano ba kala kung sira dira? Masinili mo manggi. Hindi ako nung... Wala mong agente, nagali kayo.